Hello sir, ma'am, mga ka-OFW, good morning po sa inyong lahat. Ito, nagbabalik na naman po tayo. Magluluto tayo ngayon. Ang matagal tayo hindi nakapag-vlog, so ngayon magluluto tayo ng pizza. Hindi tayo gagamit ng oven, gagamit natin ay pan. Okay? I-prepare na natin yung mga kailangan. Meron tayong green chili, onions, and bell pepper na pula. And lalagyan natin ng chicken breast para mas masustansya. And of course may itlog. And hindi tayo gagamit ng dough. Ang gagamit natin ay sliced bread. Okay? And then of course ang pizza laging may mozzarella cheese. Ito yung... Okay, simulan natin mag-slice. Slice na lang natin ito ng pabilisan. Patato na. Tagal ko rin hindi nakapag-vlog kaya almost 2 months. Okay, ito yung gagamitin nating dough na sliced bread. Tapos kailangan may itlog talaga. Kasi ito yung magpapakapit ng sa para magiging dough siya. Okay, slice natin ng maliliit lang na slice. Slice natin yung mga bread. Yung bread, lalagyan natin ng itlog. Lalagyan natin yung tatlong itlog dito. Pagsasamahin na natin. 1 2 and 3. Okay. Pagsasamahin lang ito. Alam, mamix siya ng masyado. Chicken breast, kailangan nating lutuin na ang bahagya. Okay. Ilang kuha mo. Natin ang konting paminta. Ang konting asin. Okay. Sama natin yung white onion sa pag-isa. Sarap kasi nag-luto-lutong kaunti ito. And then yung red pepper. Lagyan natin ng kaunting oyster sauce. Ito yung gagawin lang nating toppings, pang toppings to. So yan. Lulutuin lang natin ng bahagya ito yung gagawin nating toppings dun sa pizza. Yung ingredients. Yung itlog na may sliced bread na slice ko ng maliliit. Mozzarella cheese. Tapos ito yung chicken breast na pinaghalo ko ng onion, saka red pepper, and may green chili. Lalagyan natin ng spinach para mas masustansya siya. Okay, lagyan natin sa pan. Kalat lang natin mabuti, kailangan ma-occupy niya yung lahat ng hindi maganda yung bread.
Natin yung mozzarella cheese. Sa gilid natin. Yan. And then yung toppings niya. Kalat din natin. Kalat lang natin mabuti. Lagyan natin ang spinach. Then mozzarella cheese again. Maraming mozzarella, mas masarap. Okay, ayan na guys. Hayaan natin maluto. Mga 5 to 8 minutes po yan. Kaya lang may takip po siya. Okay. Ayan, okay na. Malapit na. 2 minutes pa. A few moments later. Okay, pwede na ito mga ka-OFW. Check. Okay, pizza ang dating. Ikat natin. Yan. Okay. Look at this. Okay na mga OFW, pizza. Homemade pizza. Napakasarap nito, napakasustansya. Kaya yung lutuin po ito. Nanay, tatay, ate, kuya, kaya yung lutuin. Ito ganito kalaki, mga good for 2 person to. Mga good for 2. Kaya solve na kayo rito. Okay. Tsibugin na natin to, kain tayo. At sa mga manunod po pala nito, please huwag niyo pong kakalimutang i-like or i-subscribe po yung channel ko. Maraming salamat po. Chibog time na.